Yan po mga Lodi, dumating na po yung ano natin, hinihintay sa from lazada. Bilis po ng delivery sa Alex PH. Salamat po sa nag-deliver. Okay. Pero bago po natin to buksan, share ko lang po sa inyo yung product na to. 5in1 capsule. Bali, ang contents niya po is malunggay, guyabano, turmeric, serpentina, and mangosteen. Health benefits niya po is anti-aging, diabetes, arthritis, hypertension, diarrhea, cough, inflammation, anti-cancer, immune system booster. Maganda po to kasi natural po siya, 100% natural po. Bali, wala po siyang preservatives. Bali, ang take po niya, pwede pong dalawa sabay. Dalawang capsule. Palakas po ito ng resistensya. Kung palakas po. Tapos po, yung meron din po tayong pareho naman to. Ayan, dr.larsyl herbal drink, malunggay calamansi. Yan po siya. 1 tablespoon equal to 1 cup of watermelon. Pwede po siyang hot or cold. Mabibili po ito sa Jesus Sanctuary Wellness sa Tagumpay, Orani. Hindi rin po yung nila contact number. Yan po. Pwede nyo pong try po natin. Kaya mo, may honey po siya kasama. Kaya ganyan po siya. Bali, malunggay sa kalamansi. Pwede nyo pong gawing dalawa. Yan, tapos po, yun pang lumin. Yummy! Para sa sa ubo. Kung may ubo, makati po yung lalamunan. Yan, maganda po ito. Lalo na yung pandemic po. Sa dr.larsyl po, herbal drink. Yan po. Tapos, ito na po, tingnan po natin kung kadalang nasali. Bilis po ng delivery. Bali kahapon, hindi lang po na-deliver. Kanina lang po na-deliver. Kaya tinawagan ko daw po, tapos pinuntahan ko na po. Kaya salamat po sa nag-deliver. Salamat din sa akin. Ganda po na packaging, well sealed. Talagang ingatan po. Like, ang pangalan. Racing R Accessories. Yung seller. Racing R Accessories. Yan po, 960. Murang-mura lang po. Bali, may ano na rin po siya. Ang tawag doon. Sa siya. Yan, ICC. May ICC na po siya sticker. Tingnan po natin kung tama po yung pinadala. At kung maayos. Pamuna siguro to. Panyo. Hindi. Ano siya? Yung parang hindi magasgas pagka pinito natin. Okay, ayos. Ayan po. Yung packaging nakabubble. Nakabubble wrapper. Ayan. Ayos. Okay na okay talaga si seller. Shout out sa seller. Talagang iwas gas-gas. Ayun. Ayos, may sticker siya. Iwas, yung sulit. Yan po siya. Glossy black. Yan po yung napili natin. Ganda rin ang lalim nyo. Makapat, malambot. RXR. Yan po, RXR helmet. Ang galing natin ito. Ang ganda.
Yan. Po yung RXR. Yan, galing kay Racing R Accessories. Oh yeah.